Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng ice cream! Sarap! Ito po yung mga ingredients na gagamitin natin. Para sa ice cream po, condensed milk, vanilla, 2 all-purpose cream, cookies and creams para sa flavor, at saka cheese. Kailangan din po natin ng salt, lalagyan na may kasamang yelo, at isa pong container, dito po natin naaluin ang ice cream. At kailangan po natin ng electric mixer. Yan po, inopen ko na po ang all-purpose cream. Dapat po ganito po ang consistency ng all-purpose cream natin para po makabuo tayo ng ice cream. Maglalagay po tayo ng asin sa tagiliran ng lalagyan para po hindi madaling matunaw ang ating yelo. Lagay na po natin ng all-purpose cream sa lalagyan. Yan po, oh. Dapat po talaga ganyan. Ganyan ang texture niya. Yan. Ganda. Texture. Good luck. Yan, nandyan na po lahat ng all-purpose cream natin. Ngayon po, i-whip naman po natin para maging double. Sunod naman po ngayon ang condensed milk. Yan, nilagay ko na po ang condensed milk. Nilagay ko. Ang ganda po niya. Check niyo po, oh. Ang ganda niyo po. Yan. Kasi nga po, chinil ko siya. Kaya nga po ganyan ang consistency niya. Yan po, oh. Ang ganda na po niya. Ang ganda na niya, oh. Napansin nyo po, dumadami na siya. Ang dami na niya ngayon. Yan po, lalagay ko rin po itong crema de sada na nabili ko rin po kanina. Sayang naman po para dumami ang ice cream natin. Crema de sada po siya ng Alaska. Yan po, ang dami na po ng ice cream natin. Papuno na po siya. Maganda po talaga ang may yelo sa ilalim ng ice cream natin. Habang gumagawa po tayo ng ice cream, maganda po ang may yelo kasi po nakakatulong nga po ang yelo para mamuho po ang ice cream. Yan po, meron po tayong 2 lalagyan. Lalagay po natin yung kabila ay Oreo, yung kabilang lalagyan. Ngayon naman po, magagayat po tayo ng cheese. Gagayatin po natin ng cheese. Huwag po nating pakalaki ang gayat para pag natikman natin yung cheese, pag nakagat natin hindi po masyadong maalat. Maliliit lang po. Ganyan lang po siya kaliliit. Yan po, gagawa po tayo ngayon ng 2 flavor. Ito na po yung ice cream natin. Okay na po siya. Okay na po yung ice cream natin. Ngayon po, ita-transfer ko po ito po yung pinaka main ice cream natin.
Ngayon po, ang gagawin lang po natin dito, aatiin natin sa dalawa, o kung gusto yung tatlong flavor, atiin nyo sa tatlo para makagawa kayo ng tatlo or dalawang flavor. Ita-transfer ko po yung iba dito sa bowl. Pansin nyo po, kanina po, konti lang po siya. Ngayon po, napuno na po yung lalagyan. Kasi nga po, naging double siya. Dito po natin lalagay ang Oreo dito po sa kabilang bowl. Tapos naman po ang cheese, lalagay naman natin dito sa kabilang bowl. Sarap, sarap. Sarap naman. Ngayon po aaluyin natin siya. Ganyan na po siya, okay na po siya. Cheese flavor lang po siya. Pwede po siya lagyan ng food coloring na yellow para po mas maganda po siyang tignan. Wala po kasi akong makitang food coloring kanina. Kaya po, okay na po siya. Ganyan na lang po. Ngayon po yung kabila naman, aaluin naman po natin ang ating Oreo. Ang ganda ng kulay ng Oreo. Kaya oh. Yum. Wow. Yan po, ang gagawin po natin, ilalagay po natin dito sa container na maliliit. Para po pag gusto natin kumain ng ice cream, hindi po tayo aksayado or gusto natin ibang flavor. Dalawa pong flavor ang pagpipilian natin, isang Oreo nga tsaka isang cheese. Kung gusto natin ng Oreo, kukuha tayo ng Oreo. Kung gusto natin ng cheese, cheese lang po. Dito po natin ilalagay. Tara po, maglagay na tayo. Pwede po siya. Sarap naman. Yan po, nailagay na po namin lahat sa container ang ice cream. Nakagawa po kami ng 12 pieces na Oreo. At saka nakagawa po kami ng 18 pieces na cheese. Ngayon po, ang nagastos ko po lahat sa ingredients ko ay 314 po, i-divide po natin siya sa 30 pieces. Ang isang piraso po ay pumapatak ng 10 pesos. Ngayon po, pwede po natin siyang ibenta ng 15 pesos po. Ang isa may 5 pesos na po tayo. Okay na po yun. So, bali po, 5 pesos po times natin sa 30 pieces. Bali po may 150 pesos na po tayo. O, diba po? Okay na yun. Okay na po yung 150 pesos na tubo natin. Pero pwede rin po natin siyang ibenta ng 20 pesos. Depende rin po yan sa lugar na pagbebentaan natin. Yan. Sana may natutunan kayo uli sa sinare ko sa inyong video. At huwag niyo sanang kalilimutan mag-like, mag-subscribe, at i-ring yung notification bell, mag-comment.
Maraming salamat po. God bless you po.